Close doors, a for your Hello my stars, kumusta po at kumusta naman ang ating mga natututunan mula sa kabanata 1 hanggang kabanata 17. So ngayon ay atin na namang tatalakayin ang kabanata 18. Ito ay pinamagatang mga kadayaan So ito ay karugtong sa kabanata labing pito na perya sa kiyapo. Matatandaan na sa kabanatang iyon inilalarawan ang mga panlabas na bahagi sa or panlabas na kapaligiran sa perya sa Quiapo. So ngayon, sa kabanatang ito, pupunta na tayo sa loob at sisilipin natin kung ano ang nagaganap sa mismong palabas. So naroon si Padre Irene, si Don Costudio, si Padre Salve, si Ben Zaib na talagang gustong gusto niya makita ang daya at ang salamin at mga iilan pang mga tauhang mahahalaga at um, kilala sa lipunan. So yung mga ordinaryong mga tao ay nandoon sa labas, nag-aantay kung ano ang magiging bunga ng kanilang uh, pagsisiyasat doon sa loob. So silipin natin kung ano ang mga kaganapan sa palabas na ito. Watch this. Kabanata 18, Mga Kadayaan Malugod na sinalubong ni Mr. Leeds ang mga panauhing dumating. Pinaul na kanya ang kahilingan ng grupo. Isa siyang Amerikano na ilang taong naninirahan sa Timog Amerika kaya mahusay magsalita ng Kastila. Nang malaman niya ang sadya ng mga panauhin, ay pumayag siyang siya sa atin ang kapaligiran ng tanghalan bago magsimula ang palabas. May kadiliman ang kubol. na papaligiran ito ng mga itim na kurtina. Naiilawan lamang ito ng matandang lampara. Doon may isang mesang kinapatungan ng mga bungo at ibang retratong nakakakilabot na pahinto ang biroan ng grupo. Parang naramdaman ng lahat na bahay ng patay ang pinasok nila, lalong pang pinag-alab ng mga amoy ng kandila na kanilang nararamdaman. Maingat na sininyasat ni Benzaib ang paligid bago nagsimula ang palabas. Inangat niya ang tepeting itim ng mesa, sinalat ang mga paan itong nakabaon sa sahig pero wala siyang nakitang salamin. Napahiyang bumalik sa upuan si Ben Zayib na sinasabing hindi magagawa ang palabas ng walang salamin. Sisiguro niyang papalitan ni Mr. Leeds ang mesa bago magsimula ang palabas. Ibinalik ni Mr. Leeds ang mantel na itim sa mesa. Umalis ito sa glit at pagbalik niya, may dala siyang isang lumang-lumang kahon na mukhang bukbukin nalilikuran ang kahon ng mga ibon, hayop, bulaklak at ulo ng tao. May isang panahong dumalaw ako sa Ehepto, simula ni Mr. Leeds. Dinalaw ko ang piramide di Kufo at nakatagpo ako ng libingan. Akala ko'y makakakita ako ng mami. Pero pagkatapos kong tungkabin ang maraming libingan, wala akong nakuha kundi ang kahong ito. Tingnan po ninyo kung ibig ninyo. Inilibot ni Mr. Leeds ang kahon. Nagkaroon ng iba't ibang reaksyon ang mga tao. May nagsasabing amoy bangkay, amoy luma. Ang kahong ito ay may lamang sangdakot na abo at kapirasong papiro na kinasusulatan ng ilang salita. Nang makita ko ito, binasa ko ang ilang salita sa papiro. Hindi ko pa natatapos bigkasin ang ilang salita Naramdaman kong dumudulas ang kahon sa aking kamay. Gumulong ang kahon sa lupa at bumukas. Mula ro'y lumabas ang isang ulong nakatingin sa akin. Halos manlaki ang ulo ko sa takot pagkakita sa ulong iyon. Pagkatapos, naglakas loob ako. Ipinagpatuloy ko ang pagbasa ng salitang nakasulat sa papel. Sukat na bumabalik ang ulo sa pagiging abo. Natuklasan ko ang makapangyarihang salita, mga salitang pambuhay at pampatay, panlikha at panggunaw. Binigkas ni Mr. Leeds ang unang mahiwagang salita. Nagalawan ang mga kurtina at parang mamamatay ang ilawan. Humaginit ang mesa at isang daing ang narinig mula sa kahon. Kusang bumukas ang kahon at unti-unting lumabas ang isang ulo na mukhang bangkay. Mahaba at makapal ang buhok niyon. Dumilat ang mga mata at inilibot sa mga manunood. Pagkaraay, pumako ang tingin kay Padre Salve. Espenghe, magpakilala ka, atas ni Mr. Leeds. Ako si Emotis. Sumilang ako sa panahon ni Amasis at namatay noong panahong sinakop kami ng Persia samantalang pauwi sa, si Cambeses mula sa isang nabigong pagsalakay sa Libya. Kakatapos kong mag-aral sa Grisya, Assyria at Persia at pauwi na ako sa aking bayan ng tawagin ako ni Tut at paharapin sa isang kaso. Iyon ay sapagkat tatuklasan ko ang isang lihim na kakilakilabot. Si Gaumata ay namahala ng may pandaraya. Sa takot ng isumbong ko kay Cambeses, hinangad niya ang kasawian ko. Nagpatulong siya sa mga saserdoting taga ehepto na siyang nakapangyayari sa bayan ko. Ang sacerdote saserdote ring ito ang namamahala sa edukasyon, kaya iginumo nila sa kamangmangan ang taong bayan. May sabuatan ang saserdote at manlulupig sapagkat pinayayaman nila ang isa't isa. Sa makatwid, para hindi ko maibunyag ang kanilang kataksilan at pandaraya, sinunod ng mga saserdote ang otos ni Gaumata. Upang magtagumpay sila, sinunod nila ang pakana ng isang saserdote ng Abidos. Anong pakana iyon? Untag ni Mr. Leeds. Umibig ako sa isang dalaga, anak ng saserdote. Kay ganda niya at kay linis. Parang bulaklak na ngayon pa lamang bumubuka. Ngunit pinagnasaan din siya ng batang saserdote ng Abidos. Isang kaguluhan ang ginawa niya at inihimatong nakagagawan ko iyon. Sa tulong ng papirong, ipinadala ko sa aking sinta, nadiin ako. Isinakdal ako at nakulong, ngunit ako'y nakatakas. Napatay ako ng mga humahabol sa akin sa lawa ng Morris. Mula sa kabilang buhay, nakita ko ang tagumpay ng panlilinlang. Nakita ko rin ang pag-uusig ng saserdote ng Abidos ng birheng nakatago sa simbahan ng Eses sa pulo ng Pilay. Nakita kong pinag-uusig siya hanggang sa ilalim ng lupa. Bumalik ako upang ilantad ang kanyang kataksilan. Mamatay ka, saserdote ng Abidos. Lapastangan sa Diyos, mamatay ka. Parang nangagapos ang hiningang biglang sumagot si Padre Salve. Hindi, maawa ka, mamamatay ka, lapas tanga at mambibintang. Mamamatay, maawa ka, bigla nang nawala ng ulirat si Padre Salve. Nagkagulo ang lahat. Naisip ni Padre Irene na nakasama sa pare ang sopas na kinain. Naisip naman ni Don Custodio na nagayuma ito sa ulo. Samantala, bumalik na sa pagiging abo ang ispenghe. Tinakpan uli ng mantel ni Mr. Leeds ang mesa at saka mukod sa mga tao. Dapat ipagbawal ang palabas. Kinabukasan, sumulat ang reporter ng balita ukol sa palabas na umano'y nag-uugnay sa karunungang lihim, espiritismo at iba pa. Nagpalabas din ng utos ang gobernador eklesyastiko na nagbabawal sa palabas. Ngunit huli na, dinala na ni Mr. Leeds sa Hong Kong ang kaniyang lihim. Ang kabanatang ito ay maaaring tatalakay natin sa pagkita ng archetypal na pangyayari sapagkat ang buhay ni Emotis ay aaligorya uh, ng buhay ni Ibarra. So lahat ng mga pangyayari sa buhay ni Emotis, ang siyang nagaganap sa buhay ni Simon na dating si Juan Crisostomo Ibarra sa Noli Me Tangere. So yung lahat ng iyon pati na yung pangyayari sa uh, buhay pag-ibig nila ni Maria Clara ay kanyang ikinuwento. So parang ginagamit yung katauhan ni Emotis upang ipakilala kay Padre Salve ang ginawa niya dati kay Juan Crisostomo Ibarra. So ngayon, bakit nga ba iyon ang nagiging reaksyon ni Padre Salve na mutla siya? Parang sinagot niya yung sinabi ng uh, ulo na mama, mamamatay ka. Ang um, sabi niya, "Maawa ka, wag maawa ka." Bakit nga ba 'yun yung nagiging reaksyon niya? Matatandaan na sa No Limitang Tangere, si Padre Salve ang siyang dahilan kung bakit nakulong si Juan Crisostomo Ibarra sa pamamagitan gita ng mga liham na uh, ibinigay niya kay uh, Maria Clara. So, nang siya ay nakulong, siya ay tinulungang makatakas sa kanyang kaibigan na si Elias at hinahabol siya sa lawa at sa pag-aakala ng mga Guardia Civil na ang napatay nila ay si Crisostomo Ibarra. Ikinukwento ni Emotis na siya ay namatay ngunit nagbalik para uh, maningil sa kung sino man ang may um, may kasalanan sa mga lahat ng pangyayari sa buhay niya. So yung kinagkwento ni ng ulo na uh, yung tungkol kay Maria Clara na nandoon sa biyayterio ng Santa Clara gumamit din ng mga archetypal na mga lugar upang maipakita ang mga pangyayari sa buhay ni Maria Clara. Masasalamin din sa kabanatang ito ang tunggaliang tao laban sa sarili. Pagkat walang nakakaalam sa grupo na ito, walang nakakaalam sa ginawa dati ni Padre Salve. Ngunit nang marinig niya na nagkukwento ang ulo, parang bumabalik sa kanyang alaala, sa kanyang budhi ang masamang ginawa niya dati kung kaya uh, na parang kinakalaban niya ang kanyang sarili. Walang nang tiningnan siya ng ulo, parang tingin niya, siya na yung kalaban. Pero ang totoo, dahil meron siyang nagawa, alam ng sa kalooban niyang meron siyang nagawa, kaya inuusig siya ngayon ng kanyang budhi at siya, or kinakalaban niya ngayon ang kanyang sarili. So, ang tunggalian sa kabanatang ito ay tao laban sa sarili. So tunghayan natin sa mga susunod na kabanata kung ano ang mga magaganap pa sa buhay at sa pangyayari ng El Felibusterismo. Hanggang sa muli nating pagkikita. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli. Paalam at maraming salamat.